Sa gitna ng nakapanghihilakbot na presensya ni Odin, biglang sumiklab ang liwanag mula sa kamay ni Kintoki. Sa harap ng lahat, tumambad ang isang sagradong ron, higit pa sa alamat, higit pa sa sinumang Diyos. Napatigil ang All-Father, nanlaki ang mga mata, at sa unang pagkakataon, nakaramdam siya ng takot. Ang rune ng Golmir. Isang kapangyarihang dapat ay hindi kailanman mapasakamay ng tao, ngunit hawak ngayon ng mandirigma ng sangkatauhan. At sa pagsiklab ng liwanag na iyon, isang tanong ang bumalot sa buong arena. Sino ba talaga si Sakete Kintoki? Tao nga ba siya, o isang yokai? Ito ang tatalakayin ko ngayon, kaya kung handa ka na, Teren at simulan na natin. What's up mga Cooks, Manga Moto nagbabalik. Record of Ragnarok Kabanata 109. Destiny. Sa pagpapatuloy ng kabanata, tumambad ang nakamamanghang tanawin. Lumilipad sa himpapawid si Odin, at bumabalot sa buong arena ang kanyang nakapanghihilakbot na aura. Mula sa kaitaasan, kitang-kita sa kanyang malamig na mga mata ang pagtingin sa lahat ng naroroon, mga tao at maging mga Diyos, bilang walang halaga, mga nilalang na walang saysay sa kanyang paningin. Nayanig ang mga Diyos na nanunood. Hindi sila makapaniwala na sa wakas, mismong si Odin na ang haharap upang lumaban para sa kanilang panig. Ang bigat ng kanyang presensya ay tila bumabalot sa bawat sulok ng arena, isang banta na ramdam ng lahat, mortal man o Diyos. Sa gitna ng lahat ng ito, hindi inalis ni Kintoki ang kanyang matalim na titig kay Odin. Samantala, dama ni Heimdall ang nakakapanghinang bigat ng presyon ng aura, higit pa kaysa kanyang inaasahan bago pa man magsimula ang laban. Agad niyang naisip na kailangang makalayo, subalit malinaw sa kanya, para kay Kintoki, walang takas. Ang tungkulin ay nakatakda, ang laban ay hindi maiiwasan. Mula rito, ipinarinig ni Heimdall ang pagpapakilala, ang pagdating ng pinakadakilang Diyos ng Norse Pantheon. Ang lahat ay napalingon, nakatuon ang tingin sa maringal na anyo ni Odin. Ang kanyang pagdating ay tila pahiwatig ng kapahamakan, siya ang pinuno ng digmaan at kamatayan, walang lihim na hindi niya alam. Lahat ng Diyos ay nanginginig sa kanyang harapan, ang kataas-taasang Diyos ng Valhalla, Midgard, at Helheim. Siya ang Diyos na may mahigit 200 pangalan at titulo, the High One, All-Father, the Hooded One, Diyos ng mga Runes, at marami pang iba. Hawak niya rin ang alamat na sibat na Gingnir, ang Demon Spear, na minsang nagpabagsak ng mga hukbong walang bilang at nagwasak ng mga larangan ng digmaan, para bang siya mismo ang nagtatakda ng kapalaran ng mundong iniwan ng mga Diyos. Paglipag ng kanyang mga paa sa sahig ng arena, sabay na nakatuon ang lahat ng mata sa kanya. Doon nila napagtanto ang isang katotohanang hindi nila inaasahan, ang mga pakpak na nakita nila ay hindi kay Odin, kundi mula sa kanyang dalawang ibon na sina Hugin at Munin. At mula sa mga tinig ng mga ito, dumagundong ang babala, hanggal ang mga tao. Nilalabanan nila ang mga Diyos. Humingi sila ng kapatawaran ngayon na. Muling sumambit si Heimdall, ipinahayag ang formal na deklarasyon, sa ika-12 round ng Ragnarok, ang kakatawan sa mga Diyos ay walang iba kundi ang Supreme God ng Norse Pantheon, ang pinakamalakas na Diyos ng digmaan sa Valhalla. Dahan daw ang inalis ni Odin ang kanyang kapa, na agad iniangat ng kanyang mga ibon. Kasabay ng paglayo ng tela ay lalo pang lumakas ang puwersa ng kanyang aura, nakapanghihilakbot at halos hindi na kayang tiisin ng mga naroon. Napatulo ng pawis si Brunhilde habang nasasaksihan ang pagliwanag ng nakatikip na mata ni Odin. Nang tuluyang maglaho ang takip, lumitaw ang isang nakagigimbal na ngiti, at tumambad ang kakaibang anyo ng kanyang mata. Sa isang iglap, nagbago ang kanyang katawan. Ang matandang Diyos na nakasanayan nilang makita ay unti-unting nagbagong anyo, mula ulo hanggang paa, naging mas bata, ngunit mas nakakatakot at higit na nakapangangilabot kaysa dati. Itinuon niya ang malamig na titig kay Kintoki, para bang walang halaga ang kalaban sa kanyang harapan. Naguluhan ang mga tao sa arena. Hindi lamang sila namangha sa biglang pagbabagong ito, kundi maging ang di maipaliwanag na panginginig ng kanilang mga katawan, kahit na malayo sila kay Odin. Unti-unti, bumalot ang pangamba. Ang ilan ay nawalan ng pag-asa, iniisip na wala ng laban na kayang ibigay ng kanilang mandirigma. Ang iba na may nahirapang huminga, paulit-ulit na napapatanong, ito na ba ang tunay na anyo ni Odin? Sapagkat ito ang unang beses nilang nasaksihan ang nakatagong anyo ng All-Father. Maging ang narrator ay nagbigay diin, para sa sangkatauhan na nilikha ng mga Diyos, at para sa mga Diyos mismo, isa ang bagay na malinaw, ang Diyos na nasa kanilang harapan ay ang kataas-taasan, banal, at hindi maaaring lapastanganan. Siya si Odin, ang Supreme God ng Norse Pantheon. Nanlaki ang mga mata ni Zeus, ito ang unang beses na nasilayan niya ang battle form ng All-Father.
Kahit si Brunhilde, na kilala sa pagiging kalmado, ay hindi maitago ang pagkabigla. Samantala, ang mga Diyos na nasa VIP room ay sabik at kabaang naramdaman, dahil ang ikalabindalawang round ng Ragnarok ay sa wakas magsisimula na. Sa isang napakaangas na tagpo, tuluyang nagharap ang dalawang mandirigma. Sabay na umalangaw-ngaw sa arena ang sigawan mula sa magkabilang panig, Diyos at sangkatauhan, dahil sa wakas, magsisimula na ang laban. Agad na nagtaas ng kanyang banal na sandata si Kintopi, mahigpit ang pagkakahawak at handang umatake anumang oras. Ngunit ang Supreme God ay nanatiling kalmado. Sa halip na magpakita ng pag-aalala, tinitigan lamang niya ang mortal sa kanyang harapan, para bang walang halaga ang bawat galaw nito. Sa isipan ng All-Father, muling lumitaw ang tanong kung sino ba ang karapat-dapat na maging katunggali niya sa entablado ng Ragnarok. At nang makita niyang si Kintopi ang itinapat sa kanya, malamig na paghamak ang kanyang nadama, isang insekto, isang tagasunod ni Buddha, ang nakaharang sa kanyang landas. Gayunman, hindi niya nakalimutan ang isang bagay, ang mapanghamak na titig na minsang ibinigay sa kanya ni Kintopi. Isang titig na hindi niya matanggap, at ngayon nais niyang singilin. Sa kanyang isipan, lalo lamang tumibay ang paniniwala na matalino si Brunhilde, sapagkat kung si Kintopi ang napili, tiyak na may nakatagong dahilan. Kaya, sa tinig na puno ng pangmamaliit, idineklara ng Supreme God na nais niyang makita ang tunay na lakas ng kanyang kalaban. Ang bawat salita ay may halong pang-uuyam at kumpiyansa, isang hamon na walang bahid ng paggalang. Ngunit hindi natinag ang mandirigma ng sangkatauhan. Sa halip, buong tapang niyang hinarap ang pinakamakapangyarihang Diyos ng Norse Pantheon. Supreme God ng Norse Pantheon, ha? Grabe naman yang bansag mo, wika niya, kasabay ng mapanglait ng ngiti. Para kay Odin, iyon ay sukdulang pambabastos. Agad niyang hinanda ang sarili upang durugan ang walang galang na insekto. Ngunit bago pa siya makakilos, biglang pumislap ang isang kamay ni Kintopi. Nagningning ito na tila sinisilaban ng isang bituin, at ang liwanag ay lumaganap sa buong arena. Napasigaw si Heimdall, ang kamay ni Sakete Kintopi ay nagliliwanag ng walang patid. Nang makita ni Odin ang nakatatak na simbolo roon, nanlaki ang kanyang mga mata. Hindi siya makapaniwala, iyon ay isang sagradong rune na kinikilala ng lahat ng Diyos, tanda ng kapangyarihang hindi dapat mapasakamay ng tao. Nagimbal ang All-Father dito mga Pops. Sa harap niya ngayon, isang mortal ang may tanga ng isang rune na itsurang infinity, ang simbolo ng walang katapusan. At sa sandaling iyon, tunay na nakaramdam siya ng takot. Sino ba talaga si Kintopi? Isang tao nga ba, o isang nilalang na higit pa rito, gaya ng pag-aalinlangan ni Heimdall na baka isa siyang yokai? Sorry na agad, balik na tayo sa kwento. Sa pagpapatuloy ng kabanata, sumiklab ang isang nakakayanig na revelasyon, si Kintopi ay tagapagmana rin ng kalooban ng sagradong rune ng Volnir. Isang kapangyarihang kay tagal ng inilihim, ngayon ibinunyag sa gitna ng labanan. Sa mismong sandaling iyon, malinaw na kung bakit hindi siya matinag kahit sa laban kay Buddha, dahil dumadaloy sa kanyang katawan ang kapangyarihan ng Volnir, isang lakas na siguradong nakagigimbal. At sa panel na ito, ang kataas-taasang Odin mismo ay nawala ng sagot. Gulat na gulat, litong-lito, at hindi makapaniwala kung paano napasa kamay ng isang tao ang banal na rune na dapat ay hindi kailanman mahuhulog sa mga kamay ng sangkatauhan. Samantala, buong tapang na ipinahayag ni Kintopi na kung ang layunin ng All-Father ay muling buhayin ang mga primordial gods, wala siyang pagpipilian kundi pigilan ito, kahit kapalit pa ang kanyang buhay. Ang bawat patak ng dugo sa kanyang mga ugat ay sumisigaw ng iisang bagay, pigilan ng Diyos na ito, anuman ang mangyari. Sa sandaling iyon, isang napakalakas na puwersa ang lumabas mula sa katawan ni Kintopi. Nilamon nito ang aura ni Odin, at ang kanyang sariling enerhiya ay sumabog, umaalimpuyo na parang apoy na walang hanggan. Halos mabingi at malunod ang mga manunood sa bigat ng presensyang iyon. At ngayon, sa isang kisap mata, nakahanda na si Sakete Kintopi. Sa ilang sandali pa, ang laban ng tao laban sa Supreme God ng Norse Pantheon ay tuluyang sasabog sa pinakamalupit na sagupaan ng Ragnarok. At dito na nagtapos, alam kong bitin ka sa kwentuhan natin, kaya sorry na agad. Shoutout po muna kina Sa bawat pahina, siya'y nandyan, puses ng kasaysayan, sa kanyang tangan. Mga moto, ikaw ang gabay, sa laban ng Diyos sa tao, tagumpay ay taglay. Ang kanyang tinig, di maglalaho, kahit matapos ang lahat ng mga kwento. Mga moto, nag-aapos sa diwa, naglalathala ng kwento ng bawat isa. Sa Ragnarok siya'y tagapagsalaysay, sa laban ng mortal at Diyos ang huling paghiblay.
Sa pilit ng digmaan, siya'y naririnig. Boses na walang takot, tungo ng pag-ibig. Sa bawat hapang ng bayani,